Ayun, nalanta. Grabe. Nalanta yung mga talong. Ha? Nalanta yung mga sitaw pala. Lahat nga oh. Lahat. Oh. Grabe. Hala, pati yung silibi oh. Kaya nga, ayun, lakre. Nalanta. Grabe. Harvest na. What's up mga Calabar Cats? Nandito na tayo sa may mini farm. At kaninang umaga kasi hindi kami nakapagdilig dahil walang tubig, walang kuryente. Nagdilig ka pa dito kahapon? Oo, nagdilig ako. Ba't naging ganyan? Hindi ko alam. Pati talong mo? Buti talong. Kaninang umaga lang yan. Kasi nga hindi kami nakapagdilig kaninang umaga mga Calabar Cats dahil walang tubig at saka dahil walang kuryente. Ngayon kanina nakapagsalin kami ng tubig. So pinuntahan namin tong mini farm. So ganito yung nangyari. Grabe. Nalanta lahat. Nalanta kaya kailangan magdilig. Kasi ang balak sana namin ni Mrs. Magha-harvest lang sana kami ng kamatis. Nag-harvest kami ng kamatis. Gawa nga nung ito, ayan o, orange na lahat yung kamatis. Daddy! Oo, mamaya na akong mag-harvest ka mamaya. Kasama namin si Kowa. So kailangan na namin magdilig bago tayo mag-harvest kasi nalanta talaga lahat ng mga tanim. Unahin na natin yung mga sili doon. Oo, sige. Papakita ko sa inyo mga Calabar Cats yung mga sili. Ay, yari. Gawa nga nung siyempre nakaasa lang yung pagdidilig namin mga Calabar Cats sa pressure tank. So dun kami kumukuha kasi pag wala yung pressure tank, pag hindi umandar, wala rin kaming tubig. Wala rin tayong pangdilig. Ikaw na dyan sa silib eh. So dito tayo sa talong. Kasama din natin si Mrs. Ay sus, my goodness. Tignan nyo nangyari oh. Yung talong. Tarang yan. Yeah, the eggplant. Yun guys. Dadalmihan na natin ng tubig para hindi na malanta, para makabawi. Grabe. So ito yung sitwasyon dito sa mini farm. Umaga lang yan na hindi kami nakapagdilig. Tapos ganyan na yung nangyari. Si Shake nga hindi nakaligo. Oh, dahil walang tubig. No Shake? Si Shake oh. Ako na dyan be, sa mas malaki. Ito na mas maliit ang punan mo. Sige ako, buhatin mo na yan. Yung tabo. What's that? Hinila na yung buong kawayan eh. So yun mga Calabar Cats no. So magandang hapon. Hindi ko na kayo nabati kanina. Dahil nagulat kami sa sitwasyon ng mga tanim namin. Sumideline pa. Sumadlayin pa talaga si Shake eh. Oh, tapos ka na? Tapos ka na? Magdilig na tayo. Tapos ka na?
Hindi pa pala yata oh. Sige, inom ka lang. Kuha lang ako. Yung mga sili, grabe yung nangyari dun sa sili. Dito sa may talong, hindi gaano. Oo. Oh, grabe yung magandang talong natin. Ito na oh. Ano yan? Nalanta lahat. Nalanta lahat. Isang ano lang, isang... Ano Kalaha, kanilang umaga lang kamo ah. Eh sobrang init naman talaga kanina. Grabe no? Dapat pala nang sinig na lang tayo kaninang umaga. Nakiigib na lang sana tayo dun kay ano, Ay, Tilali. yun na. Sana nga. Eh, siyempre hindi naman natin alam na ganyan mangyayari. Alright mga tropa, so natapos na kami magdilig. At ito nga, yung mga tanim natin naka-recover din. Nakaka-recover na. Pero yung mga sili doon parang alanganin. Pero umusbong naman na yung mga dahon oh. Ayun siya, nalanta talaga oh. Nalanta. Ayun oh. Ay. Pero mayroon din yung mga kwan, nakaka-recover na oh. Mga nakaka-recover. Tapos yung sitaw, nakaka-recover na rin oh. Natinigan mo ba itong kamatis, be? Ah? Natinigan mo itong kamatis? Oo, tapos na ba? Diligan mo maigit yun. Ito yung kanina yung lantang-lanta oh. Ayan oh, tignan mo. Pero nakaka-recover na. Grabe. Dahil sa sobrang init, mga kalabar ka sa pawis na pawis ako. Ha? Huh. Ito na lang bi oh. Kapan? Haharvest na rin yung bunga niyan. Oo. Haharvest na yung bunga niyan. Halos siling green pala lahat yung naitanim mo? Oo, siling rin nga halos lahat yan. Uy, gumanda na rin to oh. Oh, Ayan, nakaano na siya. naka-recover na oh. Oh. Diligan mo yan? Oo, tapos na be. Tapos na yan. Idagdag mo na lang yan be sa mga kwan, sa mga nalanta. Mga nalantang kwan. Ito, Sili. Para maka-recover. Maaga tayo ulit bukas ah. Wow, bukas. Naka-recover na rin yung okra oh. Oh. Naka-recover na rin yung okra. At good news tayo mga kalabar kadsa na yung mamumulaklak na itong okra natin. Oh. Kumanda na yung dahon niya oh. Sa tulong ng triple 14. Right, so yun. Uy, ayan oh, tignan nyo kanina yung lantang-lanta oh. Oh. Kumanda na. Pakita mo yung dami ng ano, Oh. yung bunga. Right, so yun. Ito. Saan be? Ay, itong bunga. Oo. Daming bunga. Dami ng bunga ng sili oh. Oh. Harvest mo na, naninilaw na yung iba oh. Oh. Right, so harvest na. Ano? First ano to? First harvest ng sili. Oo. Paano ba to anuhin? Dito? First harvest ng sili. Ay, ayun. Dalo lang pala siya. Ayun. This one. What's that? Water. Kunin ko na to? Yung isa yung iwan mo yan. Maliit pa yan. Maliit pa. Oh. Pakita mo naman yung na-harvest mo. Yan, dami. May panigang na.
Yung Ito. isa. Kunin ko na to. Bakuha mo kay kuha. O, get mo kuha. Git mo na, git Pick mo na. mo, pick mo. Ay, no. Oh. Hila niya. Okay. Okay. Let's go. Oh, To the tomatoes. tomato na. Tomato. Yan, so harvest mode na. Dito daw muna guys. Dito. Dito na muna. Natin Oh. to. O, yan. Mayan mo. Ito. Oh. Huwag mong hilaan pa. Baka sumama yung ano. Dito mo lagay natin sa ano. Lagay natin. Oh, sige, dali. O, dito pa. Ay, sa Hindi other pa ano pwede. na lang. Ito na kuha oh. O, dali. Pick mo yung ano. Yung this one. Yung tabo ko. Hindi na tayong Dito, dito. mag-harvest ka na. Dito, I'll put it here. Pick mo na. This one. Sige na. Pick mo na, mami. Siya daw ang mag-ano. Maghawak? Let's go. Oh, dun. Taman mo si mami. Dun. Yan. Susunod na lang yan. The orange na Yung mga lang. orange. The orange na. Oh, ito mga kalabar kasi yung mga kamatis ah. Oh, sige, Ganda kunin mo na. na yung orange. Oh, sige, harvest mo. Uy, dami na. Ito naman. Oo, kunin mo na. Sige na. Oh, kunin mo na. Yung nasa baba, kunin mo na rin yung nasa baba. Yan. Oh. Oh, gently lang ah. Uy. Baka ma-fruit. Uy, dami oh. Dami ng harvest ni Kawa. Meron pa doon. Kuha. Uwa, There's two come. more there. Oh. Ito Yan, wala. harvest mo na. Sige. Wala nang kain. Oo. Wala lang Uy. kain. Yung isa pa, doon pa yung isa. Ayun oh. Oo. Harvest mo. Daming harvest. There's Yung a misis lot. din oh. Oh. Oh, hindi na tayo bibili ng kamatis bukas. Ayun Diba? oh, may orange pa lang kuha oh. There's Hindi, one more sa ako na there. yun. Meron yung orange doon oh. Baka tuktukin ka manok. Ah, ito oh, Kawa oh. This one oh. Oh. This one. Get mo na. Oh. Pati doon, get mo na kasi wala na siyang... Ay hindi, mamaya na. Bukas This na one, lang. kunin mo na to. This one oh, Hindi na yan? orange. This one. Pag na muna, be, sabay-sabay Sige na, na. sige na. O, get mo na daw di, ano, yung orange lang. Ito? Opo. Yan Okay. lang. Oh, na. Yung Ito, talong ito. naman. Oh, the eggplant. Oh, Meron daw isa doon. meron isa dito. Oh, Eh, halos araw-araw na nakakapag-harvest na mga kalabar ka. Yung blue naman. Yeah? big oh, it's long. Oh. Dito mo lagay. So, Ay, ala. Wala kasi tayong ano. ayan, sige. So ganito kasi mga kalabar cuts, yung talong na ganito. Bakit namumuti? So ito yung isang dahilan ng sobrang init. Ayan na. Ay, maliit pa. No, maliit pa yan. No. Wait lang. Just follow mommy, just follow mommy. Dito. No. Come on. That's small pa, that's small pa. Pa. Yung mga talong. Balik ko. Yan. May isang malaki dyan. Yan. Oo. Yan, harvest mo na yung mga hindi tayo sumasayad sa lupa. Huwag baba. Yun kasi hindi tayo nakapagdala ng kwan. Tamang-tama, may tinapa tayo. Ay, oo. Yan, malaki yan. Uy, it's a big oh. Kuha oh, look, mommy oh. It's a big eggplant. Asan pa? Oo. Lain mo lang. Hindi ko mahila, oh. Hindi siya mahila, be. Kaya mo yan. This one. There's another one ko ba oh. So, kunin na natin to. Kunin mo na yun, bitch. Takon. Si mami na ano, mahirap siyang ano, Yeah. mahirap siyang tanggalin. Meron pa ba? Where's the other? Malit pa yun. Wala na. Malit Pero pa. ano na siya, yung kulay niya iba. Ayun. Saan? Ito. Ito. Kunin na natin. Oh. Yun, nakaka-recover na yung mga talong mga kalabar ka. Oh. Naka-recover na. Oh, gumanda na oh. Kunin na natin Tumatalong. ito, Bita. Oh, medyo matigas na. Sige na. Kunin mo na yun. Look. Go on, mommy harvesting. Oh, hold mo to. Hold mo to. Dalawa. Pakita mo sa camera. Okay, one. Okay. 1, 2. Ikaw din, mami niya. Pakita mo. Upo ka muna, mami niya. Upo ka muna niya. Dapat yung ano, yung nandun, no, kamatis pa. Ayun, kamatis pa. Let's go. Come on. The tomato pa.
May tomato ka pa, oh. In the chili. The Oh, chili. git mo na yung tomato. Ang na natin dito, malaki. Oo. Oh, git ko na lang yung tomato. So yun, natapos din sa pag-harvest. Grabe, isang tabo ng kamatis, oh. Dami nilang harvest na kamatis. Oh. Picture. Lagyan mo na sa balde natin. Alright mga Calabre Cards, so yun. Dami nang na-harvest nila Kowa sa kasamisis. Ayan, ang dami. Dami. Let's go. Tamang-tama dun sa binili ni Mrs. na tinapa. So, bumili si Mrs. kanina ng tinapa. Right, so dito na rin matatapos tong vlog natin. Ay, buti na lang na diligan namin ngayong hapon. At ang plano, mamayang ay bukas na sana kami magdidilig. Buti na lang nakita namin yung mga kamatis kanina. Pwede nang harvestin kaya pinuntahan namin. Ayun na, nalanta lahat yung mga sili. Pero naka-recover naman na. Naka-recover naman na yung mga tanim natin dito sa mini farm. Okay, so yun lang. Dito na matatapos tong vlog natin and see you sa next na vlog natin mga Calabre Cards. Malaki.